Wow, ang ganda naman dito guys. Tingnan nyo naman yan guys. Tingnan nyo naman. Diba? Ayan nyo guys, oh. Nasa tabing dagat naman tayo ngayon. Kanina nasa bundok tayo. 5 hours na tayong nagda-drive, no? So far mga katodo, manhid na ang aking mga kamay. Alright mga katodo, kapote mode na naman kami. Tingnan nyo naman. Kasi umulan na naman at mukhang hindi na siya hihinto. So from here, nasa Sipokot kami. Mga around 2 hours pa daw yung biyahe natin. So medyo malapit-lapit na. Simula kaninang alas 4, running time natin is mga around 6 hours na. Mabilis pa rin daw yun from Manila to Sipokot. Let's go. Ay, grabe. Tingnan nyo naman guys, sobrang lakas ng ulan. Kanina namanid yung kamay ko. Kakapigil. Kasi makikita nyo, grabe yung mga lubak. Doon na manhid yung kamay ko. Sobrang manhid. So imagine niyo, basa pa to kanina. Pero ang ganda ng takbuhan natin mga katodo. Natuwa rin ako. Sobra. Let's hit the road guys. Woo! Ang tindi ng ulan. Ang nakakainis pa dito mga katodo, eh yung anti-fog natin hindi gumagana, nagpa-fog sa loob. Bihira. Akong pinapauna nila. Woo! So pace ko na ang susundin nila. Malapit na daw kami sa mga around 2 hours ride. 1:06 siguro, mga alas 3 nandun na kami. At ngayon pala no, nasa Albay daw si Reed. So may event pala ngayon. May parang Albay Loop or ano ba, Bicol Loop. Hindi ko sure kung anong tawag sa loop. Pero andito daw yung mga vloggers ngayon. So malay mo bukas pag nag-ikot-ikot tayo, eh makita natin. Tapos biglang umiinit, oh. Ang hirap pa naman ilagay ng kapote. Maraming taong may nasasabi tuwing may nakikita silang nagmomotor na ang daming mga pinaglalagay sa katawan. Bakit mo ginagawa yan? Ang hassle-hassle. May mga jacket pa, may raincoat pa, may helmet pa, tapos may boots ka pa, may riding pants. Ang dami nating mga pinaglalagay, no? Pero ang hindi kasi nila alam, hassle kung hassle, sa totoo lang. Ang hindi alam ng mga nakararami, iba kasi yung saya na dinudulot ng pagmamotor talaga. Maiintindihan yan ng mga rider na kagaya ko, na sa kabila ng daming abubot na kailangang ilagay, no? Ginugusto pa rin namin ng mag-ride. Mahirap i-explain, sa totoo lang. Sorry guys kung may naririnig kayong wind noise, kasi kailangan kong buksan yung visor ko eh. Tinry namin patilain dun sa Bigs. Ang sarap pala ng kainan na yun, no? Sabi sa akin ng magkapatid, parang only in Bicol lang daw yan na nakikita yung food chain na yan. Ang ganda nung ambience nung mismong fast food. Actually mukhang hindi siya fast food eh. Dito wala nang ulan, pero ang dilim. Actually tuyo. At ayan, uulan na naman. Doon tuyo, dito umuulan. At hindi. Woo! Endurance kung endurance to mga katodo. Daig ko pa nag-Ironman. Wow! Woo, grabe, grabe. Ang lakas ng ulan, wala akong masabi. Zero invisibility. Grabe, tindi. Sobrang lakas. Wala na.
makita guys. Soaking wet. Woo! Basa na rin pati balaklaban natin mga katodo. See you guys later. Oh, di ba? Anong sinabi ng endurance dito? Biglang uminit. Ang tindi, di ba? Woo! Kanina binagyo na doon, tapos dito ang init. Wala na sila. Woo! Malinsangan na bigla. Kailangan nating abatan to guys, kasi baka huminto sila, hindi natin mapansin. Ayan na ata yung Mayon Volcano guys. May ulap siya ngayon, so hindi, pero nakikita siya. Daming release dito mga katsodo. Ito, another release na naman, oh. Wala na. Ang umuulan na dun kasi, oh. Time check mga katodo, 2:55 ng hapon po guys. And sabi ni Sid kanina, sinenyasan niya ako malapit na daw kami, pero mukhang ang layo ba, kasi kanina pa yung malapit 30 minutes ago. And sa trip meter natin guys, diba nireset natin to sa bahay, as of this moment ang tinatakbo po natin ay 424.9 kilometers na. So energy check naman, okay pa naman tayo. Masakit lang talaga yung punja ko, yung puwet ko, yung punja ko, ito namamanhid. But in general, kaya pa naman, kaya pa naman. Siguro mas maganda talaga kapag alam mo yun, may workout ka talaga. Ako guys, wala. Napaka-sedentary ng buhay ko. So pag mga gantong long ride, dapat talaga ang tamang ehersisyo, tamang tulog naman meron naman tayo, pero alam mo yon, iba pa rin yung handa yung katawan mo talaga physically ba, di ba? What? Hi Pikachu. So guys, mukhang ang 2 oras natin ay more than 2 hours.
Kasi ang traffic doon, may mga traffic tayong nadaanan mga katodo. Alright, so update ko kayo mamaya guys pagdating natin doon. Ang sakit na ng aking katawan. Alright, see you guys later. Malakas ang pakiramdam kung andito na kami guys. All top. Oh my God, sa wakas. Woo! Nasa 310 na, touchdown. 437 kilometers. Ay! Touchdown. Ay. Yung daddy ata nila to. Hello po, magandang hapon. Kasama rin yung sapatos ko? Oo, wala na. Ano na to, may tubig na sa loob. What's up guys? So, andito na kami sa bahay ni Sid at ni Spence. Wala si Spence. Ito yung pinagmamalaki ng Bicol guys, ang pansit dinuguan. Tapos ito, regular na pansit. First time natin tong tikman mga katodo. Solid oh. First time to kasi sa Mindanao. Iba yung pansit, iba yung dinuguan. Ito pinagsama. Tanginit pa. Tapos ito daw yung maruya nila. So tara, tikman natin. Okay, subukan natin. So dinuguan talaga yung sabaw. Okay, so dinuguan talaga. Paano ba to? Oh. Dinuguan talaga siya. Shoutout sa mga taga Bicol, no? Stig yung gantong pagkain. Hindi mo mahanap sa kahit na saan. Nang tikim. Match pala yung Mickey sa dinuguan. Mickey to, di ba? Authentic Bicol lang talaga tong ano na to. Kakaiba, pero masarap. Magkano itong gatong isang order? 20 ata. 20 lang. Diba? Huwag ka na dito. Pares ba? Pares mo na yung maruya. Maruya. Actually, pwedeng ikanin ito. Pwede. Mga taga Mindanao dyan na nakita ng pancit na ganito, kakaninin natin ito, di ba? Ito naman yung maruya sa kanila guys. Yung maruya na nakikita natin dun sa Manila. Diba? So yung may coating na parang kwek-kwek. Sa kanila, iba. Rice flour.
Rice flour ang ginamit nila. Cool. Sarap daw to partner dito sa pancit dinuguan. Kakaiba talaga, tsaka masarap. Comment down below guys kung nakikita niyo to sa Manila. Kasi wala pa akong nakitang ganito sa Manila. Never since. Yung hindi ko man lang narinig na may ganito. Sa kanilang magkapatid ko lang narinig na may ganito. Saka masarap siya. At kaya yung mga authentic Bicolano dyan sa Manila, dalhin nyo kaya ito dun. Panigurado maraming tatangkilik na ito dun. Ubusin ko lang to guys. Tapos, i-discoveryhin pa natin ang mga delicacy ng Bicol. Alright, kakain na kami. Ito yung bahay nila Sid. Saan kami kakain? Diyan, sa tapat. Ang kulit eh, no? Pero sikat daw yan na kainan. Ang pangalan ay Kuyangs. Day 2 ng ating Bicol ride. And punta kaming Sorsogon ngayon. May kasama tayong isang kilabot ng Sorsogon na si... Punta tayong Mayon mga katodo. Sana magpakita sa atin si Mayon. Oh, tignan mo naman.